Guys, magandang hapon. Nandito na naman tayo at magluluto po tayo ng sinigang na bangos. Ito ay napakasimpleng luto, guys. Kailangan po natin ng gabi. Kailangan po natin ng gabi, tapos bangos, tapos lagyan po natin ng kamatis. Guys, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Ito po guys, umpisa na po natin ang pagluluto ng sinigang na bangos. Ito po ay napakasimpleng luto lang po. Ganito po lang ang gagawin natin ay lalagyan po natin ng tubig. Lagyan po natin ng tubig papakulo po tayo ng tubig. Pakulo po tayo ng tubig. Tapos ito guys, papakulo lang po tayo ng tubig. Ito po yung gabi. Lagyan po natin ng gabi guys. Gabi. Yan po guys. Para pag kumulo, maluto na rin po yung gabi, ay sasabay-sabay na po. Yan lang po ang ganito lang po ang pag sinigang. Yung iba dyan ay hindi pa po nakakaalam, panoorin lang ninyo yung aking video. Ito po ay basic lang po na pagluluto. Mga lutong, simpleng luto lang ho ang mga tinuturo ko po. Hindi po to yung luto na pang special. Tapos kamatis po guys, kamatis. Isang kamatis lang po. Napakamahal po ang kamatis ngayon. Isang piraso po ay dito po sa amin ay 6 pesos na po ito. Yan. Tapos lagyan po natin ng sibuyas. Sibuyas po guys, sibuyas. Hintayin lang po natin ito na kumulo guys. Tapos ilalagay po natin yung bangos. Ito po ang ulam naming hapunan ngayon. Ngayong gabing ito. Ayan po guys. Hintayin na lang po natin na makulo-kulo siya. Takpan po muna natin. Takpan muna natin guys. Yan. A few moments later. Ito guys. Ay ano na siya. Kumukulo na po. Kumukulo na po siya. Yan. Lalagay na po natin yung bangos guys. Lalagay na po natin itong bangos. Itong bangos guys. Yan. Uy. Yan. Lalagay na po natin yung bangos. Hintayin na lang po natin guys na maluto. Hintayin na lang po natin guys na maluto. Ayan. Guys, ito ay ano na ho. Oh, kumukulo-kulo na ho. Yan lang po guys. Lalagyan lang po natin ng bitchin po guys, bitchin. Yan. Yan din po natin ng asin. Asin po guys. Lagyan po natin ng asin. Asin. Lagyan po natin ng asin guys. Asin. Yan. Lapit na pong maluto guys ang ang ating sinigang na bangos. Siyempre guys, titikman po natin para malaman natin kung maalat o Yan guys. Sarap na. Sarap na guys. Kunting na lang ho. Kunting asin pa. Kunting asin na lang. Yan. Okay na ho siya. Luto na po ang ating sinigang na bangos. Guys, lalagyan po na natin ng sili. Lagyan po natin ng sili, guys. Kasi alam mo naman, ang sinigang kailangan po may sili. So, itong sili, guys, sili. Sili, guys. Yan. Guys, ito ba sino po bang nakakaalam ng gantong yung gantong halaman o gulay? Ito.
Ito po guys, ito pong ano, ito guys na gulay ay sadyang nakikita lang ito sa mga ano diyan sa mga bundok-bundok, sa damuhan. Ito po kasi guys ay aking ilalagay dito sa aking sinigang. Kasi ito po ay nagpapababa ng dugo. Ito guys. Yung ano kasi, yung mga kangkong, yung mga kamote, pag yan po kasi ang ilalagay natin sa sinigang po natin ay medyo lumalapot kasi ang aking dugo, kaya ganito na lang po ang ilalagay ko kasi ito po daw ay pampababa ng dugo. Ito po guys, oh, uray guys. Ito ay masarap din tong ilagay sa ano, munggo. Yan po guys. Lalagay na po natin ang uray. Ito po ang uray ho. Yan, uray. Yan po ang ilalagay ko sa aking sinigang. Pero karamihan sa sinigang, ang nilalagay ay kangkong, pechay. Yan po ang nilalagay sa sinigang. Pero sa akin po ay uray po ang aking ilalagay kasi medyo mataas po kasi ang aking dugo. Kaya yan po ang aking ilalagay. Yan. Siyempre, hindi po masarap ang sinigang kung wala yung pampaasim. Kailangan po natin lagyan ng pampaasim. Yan po guys. Lagyan po natin ng pampaasim. Medyo may sipon-sipon tayo guys. Mas gusto ko yung maasim. Mas maasim ang gusto ko kasi para malasahan ko ang kanyang asim. Hintayin na lang po natin na maluto po yung yung tamarin. Yan po guys, oh. Luto na po siya. Kunting na lang, mga 2 minutes kakain na po tayo. Lulutuin na lang po natin yung tamarin. Ayan po guys, ang sinigang na bangus. Yan. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang po ang aking YouTube channel, Pobreng Ilocano. Yan. Ang sarap na po. Titikman po natin ang ating nilulutong sinigang. Yan. Asim kilig. Guys, luto na po. Kakain na po tayo. Ito. Kakain na po tayo guys. Yan po ang aking ulam. Yan. Wow. Sarap. Ang sarap naman ang aking ulam. Ulam ko po ay sinigang na bangus bago tayo papasok sa trabaho. Yan po guys. Ang sarap. Yan. Ito po guys, oh. Wow. Ang sinigang na bangus. Sarap.